Play, magulong basta ma-play. Wala play do. Luma na mga kabroy, lumang luma na spark plug. Daga na nig 25. Daga na nig 37. Kira pre 37?
Ila pa ko ano mo no, ila pa sabutan. Sabutan pa daw nila. Pagkakita sila nanay, kaya po sa taga na ito, bisyo ko, di mo maka-pamna surigaw. Kaya lang kaya, kawayan yung cellphone, kinatabog. Ha? Sabi yung cellphone, natabog. Taklog ay taklog. At kira dia sa kuwan, dito sa balikaran ng staff itaw. Oh, may lisig injector. Itog na ni ma'am. Isdahan lang po na yung doktor. Wala may lisig injector na.